Magandang araw mga tagigenyos. Ako si SK Ben Maximo at ito ang Tagig Daily Report. Para sa araw na ito, ito po ang ating mga pag-uusapan. Para po talakay ng mga ito, kasama natin ngayon ang ating Majority Floor Leader, Konsehal Attorney Darwin Ikay. Maraming salamat, Konsehala Abeng, at magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw, November 16, 2020, ating tatalakay ng protocols para sa sports activities, proseso ng pag-report ng mga violations sa Safe City Task Force at COVID-19 case update sa lungsod ng Tagig. Protocols para sa sports activities. Ang regular na pag-ehersisyo ay mahalaga lalo na sa panahon ng pandemya. Kaya naman, marapat lamang na malaman ninyo ang mga sports na maaaring gawin upang maging ligtas sa lahat ng pagkakataon. Ang mga papayagan lamang ay individual at non-contact na mga exercises. Hindi pinapayagan ang contact sports at group workout na sesyon na binubuo ng dalawa o higit pang individual. Paalala, maaari lamang tanggalin ang face mask kung mayroong limang metrong distansya habang nag e at nainom. Tungkol naman sa mga equipment, dapat nakaayos sa paraang mayroong distansya ang mga kagamitan proseso ng pag-report ng mga violation sa Safe City Task Force. Sa panahon ngayon na kinakailangan ng magkaisa laban sa peligrong dulot ng COVID-19, pinapayuhan ng bawat tagigenyo na maging alerto, mapagmasid sa paligid, at makipagtulungan sa lokal na pamahalaan. Kung sakaling may nakitang paglabas sa mga implementasyon ng mga protocol at guidelines ng IATF o pamalang lungsod, maaari itong i-report sa Safe City Regulation. Lagyan lamang ng petsa kung kailan nangyari, lugar ng pinangyarihan, at ano ang nilabag upang mabigyan ng agarang aksyon. Isend sa Safe City Task Force ang mga nakitang violation sa pamamagitan ng mga sumusunod. Hotline number 0917 Facebook Messenger Safe City Tagig email covidfaq at tagiginfo.com Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga active cases ng COVID-19 sa ating lungsod, patuloy tayong sumunod sa mga health protocol at guidelines na ipinapatupad ng ating lokal na pamahalaan. Para sa COVID cases update, para naman sa ating COVID-19 case updates, narito ang datos mula sa Tagig City Epidemiology Disease and Surveillance Unit or SEDSU. As of November 15, 2020, nakapagtala ang SEDSU ng mga sumusunod. 9,048 total confirmed cases, 8,965 total recoveries for a 99.1% recovery rate, 67 deaths for a 0.74% case fatality rate, 16 active cases, 69,745 PCR tests. Patuloy na pinaaalalahanan ang lahat na ang unang hakbang upang labanan ng pandemyang ito ay ang prevention o pag-iwas. Ito ang dapat na prioridad. Ang lunsod ng tagig ay patuloy na nasa ilalim ng general community quarantine. Kaya ang bawat isa po sa atin ay patuloy na pinaaalalahanan na sumunod sa mga alituntunin ng national at local government ang bawat agigenyo ay pinakikiusapan na sumunod sa lahat ng protocols tulad ng social distancing, pagsusot ng face mask, pagsusot ng face shield, paghuhugas ng kamay at paglilinis ng katawan. Dito sa tagig, patuloy po tayong magtulungan. Dito sa tagig, patuloy po tayong magbayanihan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Consihal Darwin Ikay, at maraming salamat po sa inyo sa pagsama sa amin ngayong araw para sa ating Tagig Daily Report. Para sa latest information at updates patungkol sa COVID-19, maaari po lamang bisitahin ang ating I Love the Gig Facebook page o di kaya naman pumunta sa website ng www.thegiginfo.com. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at dito sa Tagig, magpatuloy tayong magbayanihan.